na lang, Martesen, detan tumanin, ayat agbalin nga problema. Iti lugar tayo. Good morning. Good morning kadigdi amin nga dingding ken digiti bibuya iti Facebook Live iti IFM News. Para kadito ay topiko usapang inflation tayo kasi Yes. agngina amin agngina ti gasolina crudo. Yes. Expect the unexpected nga kunara ay unexpected dito nga talaga. Dito iba, ano ta, ganun, here comes to worst. Kunada, worst comes to worst. Worst comes to coming. Nga alangarod pa iti maaramidan tayo mga idol. Kudigat di ko na ako agkararag kasi makita yung kas ko na Idol Glenn, agpaypayso nga ta. Nakarkaro ba ng COVID-19 detoy mapasmasamak iti dahito agundaway? I mean, ekonomiya Well, mabalin kasi idi ko ada restrictions tayo. Oo. Di tayo mabalin na rumwar kada di tayo ko itatla. Ket masapul tayo ti rumwar kada masapul. Diba? Kaya na ato dagiti pakakumikuman tayo hanlang nga data. Example, inka agubra, inka agatang ti nasken gatangin, kaya na dumapay kita anapin nga chain reaction mga idol from diesel, nagbalin apo nga kuryente, aging gana nga nakadanon kadagiti needs. Ayan, needs tikngimina. Okay, so digitay inflation mo siguro no kwa. Amo yung inflation, kanang inflation kat ay ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa loob ng isang panahon or ibig bumababa ang halaga ng pera. So, halimbawa noon is hindi ko nga talaga. Siyempre, itatana kang ininati gasolinan. Last month lang, 50 pesos lang tayo gasolina tayo. Tatan, pumagpalitan apot sa nga gasot. Ken may sapay, akit ti dati balor ti dolyar. Wen, talaga nga nakababa. 60.15. Ay, 60.15. Di man sa 60.19 idi. When? Di nakita lang. Ay, when? 60.19. When? Ngem, matay ko na dan, siyempre, di ka dumakat agragragsak. Ngem, pananutin nyo, datay mismo apong gatangin nyo. Anong ginalat ta? Diba? Awalat ta. Gusto nga di ko na dan, kasapulan nga, ngem, para kayong ka-idol Glenn, di natin pa ngingina. Iti nanginginang aldaw. Ito magpalaingin. Kasapulan ba nga agimbak ka or ano ba may agimbak or agtipid? Siguro agtipid. No dumano sa bagay di pinagtipid mo agimbak ka mo't ag-store ka. Hang ka mga hoarding ag-store ka lang. Gumatang ka kadigiti kailangan mo tapno kuangem dete laeng span of time nga DJ maurnong ka DJ ket agam gumatang ka tumanen. Yes, diba? Ano mat nga talaga nga ma-store amin DJ kahit mo nga kuan. Aglalo ko usaramot nga ang kanayon detalo example detay Mustang ni Apong Glenn. Example naggimatang kayo idi nagngato ti gasolina idi mo lang kuanan. Expect na awan digijay nga kwan at nausar mo. Di ba? Deta nakagatang ka ti gasolina nga DJ among drum, nga drum. Dakkel nga drum nga digijay galon-galon lang drum hindi. Siguro itatanwa nakaidwaling ka kasi mga half siguro DJ no dandani man maibuson. Kasi kanayon ka mga gusto sa diba? So useless. Para kanyak useless di pa naging back. Kasi nga ro DJ daily routine mo. Example. Depende kami ka DJ imbak. Of course yung DJ ko makmakan atidong magpailang ti mga digay delata. Delata kan no adamo tinatnatang yo akat di malabit nga parang makatipid ka mga idol. Hamot nga dito no daytay ko sila kumain ka gumatang itatagat nangina DJ kuamon gumatang ka tay namnama nga malutom kan ma-consume mo ka DJ nga lawas. Or kasi jay mga DJ mabangbang lismut akan na kuam
Yung idol ko Ah. depende mo no masiba mo. Nakakatuwa. Wala nga talaga. Nadatay yan nakanat kang kanan na mo di parang lugi lang tao di ba? So nga kalat na dita ko, hindi kita eat all you can. So diet tayo. No. Baka dati ba ng tiyempo na idol Glenn diet tayo han ba? Dati di tiyempo nga pinag-diet tayo, ag-exercise tayo, tabagbag na tayo, When? ag-bisikleta tayo, ag-jogging. Bala ko nga di nga ron nga ang bisikletan sa no kas pagarigan na gumato ba ti datoy gasolina iti dito gundaway ko na ni himawari di ba ko na da enough met supply ti gasolina ng apo nga minginalata ti presyo ti gasolina I think DJ epekto data di parang pabutak na kadagiti gasoline ay petroleum facilities ijay Iran. Sabi siya dito kat ko, anyo dito yan. Adamot kid din sa Reserve City. Kitam dihan ng mga kukuan ti Indonesia kada ko yeah. ada bukod da. Ay, ito nga tawan? Noong nga. Di ba? Ito Japan, adan Ito Japan, ada pa ito China, ken na dumapay. Da ko mo dito Ilocos Norte. Ada. Di po lang. Ito Kurimaw. Di ba? Mas better tagtipid. Dapat maging wais. Sumrek man ti needs versus wants dito yan yung sitwasyon correct. Tay demand kan nga in demand. Mga idol. Sa may sapay kahit agyan na may tatay ngumato ti gasolin tay presyo ti gasolin ng tay maawanan ti supply ti gasolina. Yes, diba? Awanan no maawanan ti supply ti gasolina di tayo di tayo makakuan parang ang domino effect no ko deta natin makagunayan. Kang makagunay no ko ti amo ko iso nga nakamamak. Ngam idi nga ta panawon ti kupong-kupong idol Glenn. Edi awan pa ada ka di gasolina edi nagkakaunan. Awan. Adaya. Kabalyo. Kabalyo di kasjay. So parang babalik na naman tayo ulit sa ganong era nga ta. Kabalyo. Anting kami hindi ko ngamin ti magususar ti kabalyo kadi kiti gagangay nga tao. Tapos ti digi andalugan na digi talaga nga na elites digi kasla ko gobernador Silio kasi di ba? Gobernador Silio sinasawa ng gobernador Silio. Ang una, kakaiba ita, hindi, kakaiba, siyempre, ada kabalyom, ada nung, itat na, di kiji nakalugan na, gandagi nakakabalyo, isot milyonaryo na. Diba? No, nakabalyo ko lang, milyonaryo. Iso pa, may hasyenda kami. Anat lugang mo kabalyo, tagay karro, bes. Karro. Diba? At least ako gasolina na di dyan. No, da kabalyo, dati sports mo kat, jadi equestrian. Social ka. Social. DJ sa dati talaga nga. Equestrian ka, di ba? Hanggang elite ka nung equestrian. Tapos naka-matching anak ka. Ayaw mo, polo. You know what I'm saying? Grabe sila. Bakna ka talaga no kung sa kano kasjay horseback riding kasi sports mo ay lakay ngayon no kanina yan ano pa lang kasi di mahilig ti kasi sports natay horse racing ado talaga pati si ka mahilig ka anak mo kiding anak kami mahilig ti ayun na to yun dahil agtaya tayo ti tiranda ay adabet na di jaya ada nga talaga at kanana karwahin yung tao ti manggoyo ay wen kasla da nakita kenta nagkakaon na di kasjay datay karwahin yung tao ti mangguyod hindi ti problema magtatano dahil kay nga to amin na kasano tayo karon nga agipon mag-iipon tayo nakagato mo ti paggaganan so pa kasano tayo nga magtipid or agurong kasano tayo nga makaurong no dahil kung masweldo tayo isumot lang so correct for example you have 1,000 pesos kung mati sweldo itatangget yan anay mo nga paggasolina dahil mga 150 pesos kung mata 100 pesos ito kung kang imina nagbalik nga 200 pesos hindi pang 3 days lang Ngayon, awan na tababate. Dati nga pang 1 week mo ka 3 days awan. O, diba?
Kasano Gan- ka nga kastapay. makaurnong. Kagasta pa, depende mo kinadakal ta pamilya mga binupal mo. Dadyan nga rod, Oo. dadyan nga rod pinagbasa di gidya ubingan. Dadyan nga rod papandat Tay eskwela. diaper, kang gatas di ka iyanak ka anak mo. O ano naganak kapay sa pailatalo ti inaunam, alap. Tapos ladam ang mukha kasta. Puro inauna. Ni idol. Puro inauna. Good morning, kinakaamin na sa panan ni Jerry Valdez pa din ni Sabas GT. Apo mas laki drama ka nun eh. And then ni si Juan, ni Marites Tolentino Liana, Ken. Kawawa ang mga breadwinner ko na ni Himawari. Kaya balinda nga bread loser. Breadwinner ka? Haan. Awan na. Oh, diba? Doa kami no, as in, no, doa kayo, no, talaga nga nagasawa kayo, no. Depende, no, dete, agubra tayo may sakada kayo, di talaga nga breadwinner. Ngamda kami magka-agubra ka mga doa, di breadwinner ka mga doa. Wow. Oo. I think No couple kayo nga talaga, no. Kasla kaila, hindi pangawag mo, conjugal. Depende ka di tulagan yun, nanyamot ti kaya. Narigat mo ta? No, medyo narigat aglalo no dete aglalo no dete agmang bubukay pelag ti pamilya. Ngum no dete kung makaslatatakal Stable sa anyamot na babaruda mo kada ko di gaya baruming kad amo da mo siguro di kwan sa tilang kuha mo dete budget na no anyaman ti dete allowance na lang. Allowance lang. Ngum no min ubing isunan dete ma kuha ka dete atan di mo man di mo agtrabaho si kakapilitan ti mang ti mang provide ka dete. For example, siya kumakan ni bakit ko kat agay I want to ubing. Alang mo ba nagubra? Di ko. So nga siya ti agubra di ko. Kasi nga medyo nariga. Di ba mga idol? Si kano da Jessica kung mamadlate agtagibi. Di ba? Di alam ang house husband, di ba? Di ba? House husband. Saludo ka na kiti house husband ito ta. Kasano yung kay budget na gito'y idol yun, idol. Karigan de dyan nga mo. Idol ko kayong lahat. Saludarak. And single mom, of course. No, kasano daw isa ka, itinal daw tata. Di single dad. Apo. Oh, single dad. Are you looking for a single dad? Di kaya pa ko, di kita pa ko. Aduti inauna na, aduti inaudi. Naganak ka puro inaudi. Think of that, toy. Mahirap maging breadwinner bukod sa responsibilidad mo lahat ang needs nila. Everyday, dagdag pa niyan kapag may isang miyembro ng pamilya na nagda-dialysis. Ayun. 3 times Hirap a week and kailangang mag-travel for 30 minutes para lang makapunta sa dialysis center. Magkano na ang gasolina? Gipit na nga dati, mas lalong magigipit pa dahil sa presyo ng mga bilihin. Domino effect na lahat. Correct. Anos kayo apo ta iti sumarsaranong aldaw sa payla kuma ta bumasit ng paiso. Actually sa pwede nakita ka na gasolina anahan pulos nga naggato. Dati ko na nga adan digit tem nga bumaba nga baka sa piso lang. Ang nagmadimit netan nga piso. Ala. Para kanya ka nagmadi. Okay mga idol, tuloy tayo nagitigan natin mga pagsasalitaan ka pa sa nagitigan pamalagip. Oras na yun, 5:31.